Inyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panong iyon, pagbabalik ni Jesus mula sa lupain ng Tiro, dumaan siya sa Sidon at nagtuloy sa lawa ng Galilea matapos tahakin ang lupain ng Decapolis. Dinala sa kanyang isang lalaking bingi at utal at ipinamanhik nila na ipatong sa taong ito ang kanyang kamay. Inilayo muna siya ni Jesus sa karamihan at isinuot ang kanyang mga daliri sa mga tainga nito. Tumingala si Jesus sa langit at nagbuntong hininga at sinabi sa tao, Ephata, ibig sabihin, mabuksan. At nakarinig na ito, nawala ang pagkautal at nakapagsalita na ng malinaw. Sinabi ni Jesus sa mga tao na huwag ibalita ito kanino man, ngunit kung kailan sila pinagbabawalan ay lalo naman nilang ipinamamalita ito. Sila'y lubhang nang kilala sa tangwika, anong buti ng lahat ng kanyang ginawa? Nakaririnig na ang bingi at nakapagsasalita na ang pipi. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ang ating ebanghelyo ay tungkol sa pandinig o tungkol sa pakikinig. Sinabi ng Panginoon, hindi lahat ng may pandinig ay nakaririnig. Not all those who can hear can listen. So the Lord made the distinction between the word hearing and listening. Magkaiba daw yon. People can hear, but not all people can listen. Okay? So tayo, yes, we can hear, but most of the time, we do not listen. Tayo bilang mga bata, nung mga bata pa tayo, natuto tayo magsalita batay sa ating mga naririnig. Kaya kapag ang isang bata ay lumalaki na hindi nagsasalita, maaling yun ay palatandaan ang bata ay bingi. O kapag naman ang bata ay may defective ang pandinig, makapagsasalita nga siya pero defective din ang kanyang speech. Siyempre, pag defective ang kanyang pandinig, ang kanyang pananalita din ay utal, o ngamol, o bulol. Ganun yun eh. Kasi defective yung pandinig niya, defective din yung matututunan niya. Kasi nakapagsasalita lamang tayo batay sa ating naririnig. Ganun. At sabi ko nga, hindi lahat ng may pandinig ay nakaririnig. For example, may mga tao talaga, lalo yung may mga taong may mga sariling mundo, gaya halimbawa ng mga taong may yung mga autism, they can listen. There is nothing wrong with their sense of hearing, but they are not capable of listening to other people. They can only listen to themselves. Okay? At maraming mga tao, wala namang autism, pero may sariling mundo. They can only listen to themselves. At maraming mga tao ganyan. Maraming mga kabataan ngayon ganyan. Dahil nga ang internet ay yun ang kanilang nagiging sariling mundo. Most of the time, you talk to them, but they cannot listen. O they do not listen. They can hear you, but they are not listening. Kaya tuloy nagagalit kayo sa mga anak ninyo. Hindi ka nakikinig. Kasi nga, hindi na sila marunong makinig. Okay? So, yan ang pagninilayan natin, pakikinig. Napakahalaga kasi niyan, mga kapatid. Tandaan natin, we can only be a believer, we can only be a follower of the Lord only if we know how to
listen. No? Only if we know how to listen. Because that is the first meaning of the word disciple. A disciple is somebody who listens. Only second, a disciple is somebody who follows. Because how can you follow if you do not know how to listen? That's why to be a disciple, the first thing that you should learn is how to listen. Tandaan natin mga kapatid, faith, sabi sa Bible, faith comes from listening. Ang pananampalataya ay natatanggap natin batay sa pakikinig. Natural, bago natin nakilala si Kristo, may nagpahayag sa atin, narinig natin. At ang kanyang salita, dapat lagi nating naririnig para tayo sumampalataya. So listening is very important. At pagdating sa pakikinig, tandaan natin mga kapatid, no? Human communication is not only limited to verbal communication. Tandaan natin, as humans, we communicate even non-verbally. Madalas nga, mga non-verbal yung ating mga communication. When a person is not talking, the person is saying something. Tandaan natin yan. Not talking to someone is a statement. You're not talking, but you are saying something. Kaya nga, human communication is not only verbal, but non-verbal as well. Kaya nga mga kapatid, when it comes to listening, you do not only listen with your ears. We should learn how to listen with our hearts. Because our ears can only listen to verbal communication, but only our hearts can listen to non-verbal communication. And the Lord speaks to us not only through our ears, but oftentimes to our hearts. That's why, we need to learn how to listen with our hearts. Because the Lord will speak to us, to our hearts, in the silence of our hearts. That's why it's very important that we learn the art of listening. No? Alam niyo mga kapatid, listening is an act of love. You're only capable of listening if you are in love. Kaya nga po mga kapatid, kapag mahal mong isang tao, you are so sensitive to that person. Even the non-verbal communication, you can hear. You can read. Di ba? Kapag mahal mong isang tao, basang-basa mo siya. Bawat kilos, bawat taas ng kilay, bawat kibit ng mata, bawat kibit ng bibig, basang-basa mo siya. Kasi mahal mo. Pero pag hindi mo mahal ang isang tao, you cannot read him. You cannot hear him. Because listening is an act of loving. Kaya makakatiyak tayo mga kapatid, God who is love listens to us all the time. But the question is, how about us? We can only listen to God if we love God. Only a person in love is capable of listening. Kaya nga a person who is love, a person who has so much love in his heart, is capable of listening. A person who is so selfish, a person who is so in love with himself, is only capable of listening to himself. Kaya nga mga kapatid, napakahalaga ng kakayanang makinig, lalo na sa isang relasyon. Tanging mga tao lamang na may kakayanang makinig ang pwedeng makipagrelasyon. Sapagkat ang relasyon ay nabubuo batay sa pakikinig sa isa't isa. Kapag hindi marunong makinig sa isa't isa, imposibleng magkaroon ng relasyon.
Kaya nga, bago tayo pumasok sa isang relasyon, kailangang suriin muna natin ating sarili o suriin natin yung gusto nating makarelasyon. Ako ba'y marunong makinig? Sabay marunong makinig. Sapagkat kung hindi, we are not capable of a good relationship. Because human relationship is all about listening. And even our relationship with God is all about listening. We can only develop, we can only grow our faith in God if we know how to listen. If we do not know how to listen, faith will not happen. Faith will not grow. Because faith is about listening. Listening is also an act of humility. Kababaang loob. A person who is too proud is not capable of listening to other people. Because a person who is proud can only listen to himself. Kaya nga mga kapatid, kung kayo ay may karelasyon who is a very proud person, that person is not capable of listening to you. That person is only capable of listening to himself. Because a person who is selfish is self-focused. And a person who is self-focused can only listen to himself. May sariling mundo yan. Kaya nga kung ang karelasyon mo ay selfish, he can only listen to himself, not to you. Listening is an act of humility. That is why, kapag tumatawag ang Panginoon ng isang tao na nais niyang maging alagad, ang unang hinahanap niyang katangian ay kababaang loob, humility. Because only a person who is humble can listen. Tandaan natin yan. Only a person who is humble can listen. That is why we need the grace of humility. We need to grow in humility for us to be able to listen. Because, to be humble, the act of humility is you need to put yourself down. That's an act of humility. Kailangan ibaba mo ang sarili mo para matuto kang makinig. Kasi a proud person always thinks himself as someone who is higher. Yung bang bago siya makinig, sinasize up niya muna yung tao. Sino ba to? Ano ba pinag-aralan niya? Saan ba siya nagmula? Saan bang paaralan siya nag-aral? Yung bang ganon, a proud person is somebody, bago yan maniwala, sinusukat niya muna yung tao. That's the act of a proud person. Kaya nga, kailangan ka munang magpakababa. Ibaba mo muna yung sarili mo. Saka mo lamang mapapakinggan yung nagsasalita. Kadalasan ganyan tayo. Meron tayong mga sensor. Okay? Kaya nga, listening is an act of humility. That is why, my dear friends, listening is an act of love as well as an act of humility. Okay? At tandaan natin mga kapatid, words are formative or words can destroy. We are formed by the words we usually hear. Hinuhubog tayo ng mga salitang palagi nating naririnig o sinisira tayo ng mga salitang palagi nating naririnig. No? Kapag ang bata ay palaging affirmation ang natatanggap sa kanyang mga magulang, ang bata ay lumalaking may self-confidence, may tiwala sa kanyang sarili. Subalit kapag ang bata naman ay puro panlalait ang naririnig sa kanyang mga magulang, ang batang ito ay lalaki na walang tiwala sa sarili at puno ng galit sa kanyang puso. That is why words can form
Words can destroy. Your words are very powerful. Kaya dapat maging maingat tayo sa pagbibitaw ng salita. A word is like a two-edged sword that can cut through the bone marrow of a person. Ganyan ka-powerful ang salita. It can make a person, it can destroy a person. That is why, tayo bilang mga Kristiyano, sabi ko nga, tayo hinuhubog ng mga salitang palagi nating narinig. Kaya nga, kung palagi narinig mo ay chismis, anong mangyari sa'yo? Magiging chismoso ka, chismosa. Kapag ang narinig mong salita ay puro na lang pera, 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 magiging mukha kang pera. Kapag ang palagi mong salitang narinig ay puro tungkol sa kahalayan, puro tungkol sa sex, sa magiging sex addict ka. So you are formed or you are destroyed by the words you often hear. Kaya nga kung gusto nating maging Kristiyano, kung gusto nating mahubog bilang Kristiyano, then we should listen frequently to the Word of God. Because only the Word of God can form us to become good Christians. If you do not listen to the Word of God, then we will not be formed to be a good Christian. We cannot do away with it. No? Kung gusto natin maging mabuting Kristiyano, kinakailangan matuto tayong makinig palagi sa salita ng Diyos. Sapagkat ang salita ng Diyos lamang ang huhubog sa atin upang tayo maging mabuting Kristiyano. Okay? Salita ng Diyos. At alam niyo mga kapatid, tayo bilang mga tao, lahat tayo may kahinaan, lahat tayo may weakness, lahat tayo may blind areas, meron din tayong deaf area. No? Meron tayong mga bagay na hindi natin naririnig. Okay? Kaya nga, kailangan natin ang Diyos. Kailangan lumapit tayo sa Diyos. No? Sapagkat may mga bagay na tanging ang Diyos lamang ang magbibigay sa atin ng kakayanang makinig o pakinggan ang mga bagay na hindi natin kayang pakinggan. No? Sapagkat yun ay napakahalaga ang pakikinig. Kaya nga mga kapatid, listening is a gift. Kaya nga dito sa misang ito, hingin natin sa Diyos, Lord, give us the grace of listening. Give us the grace, the gift of listening. Magsitayo po ang lahat. Tumayo tayo at pahig natin ating pananampalataya. Sumasampalataya ako